So, ayun na nga, paalis na nga kami. Ngayon dito sa bahay ni Gio. At ihatid na namin si Brenda sa airport. Dahil siya naman ay papunta sa Jensen. Sa Jensen siya. Jensen ka ngayon natin. Oo. Ay, Let's go na. Asa na si Mami? ano daw? May pa I love you pa. Sama ka muna kasi. Ay mo muna sumama sa Manila. Love you. Love you. Flying kiss up, flying kiss. Bye. Sisi! We're Mom. here. Mom, You arrive at your destination. we have arrived at your destination. Philippine Airlines. Ay, sa kabila ka na pala dadaan. We're with Mia Kalaka, the official driver. Konti lang naman, parang ang big, ang length, ang lang is parang ganito lang. Parang hindi naman, parang parehas ang sukat. Asan na yung kasama mo? Bye. Asan yung mga kasama mo? Wala pang aga pa 5:30 pa. Sa loob ka na. Diyan lang somewhere. Babu! Enjoy and good luck sa show! After natin na maiatid si Brenda, after this, meron tayong mga planong road trips together na. Yeah, Naka-record na to. Tangina mo, no choice ka na dahil magpupunta kami sa Pangasinan. Okay, pupunta tayo La Union. Ay, hindi, mag-Orani, Bataan muna tayo. Orani. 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 Like, let's go. Ay, nako naman. Ito talaga. So, yun. Going to North tayo. Susulitin natin bago ka bumalik muna ng saan. Yeah, because for the longest time hindi ako nakaka-travel ng Ng North. Oo. And in addition to that, syempre kailangan mo dumalo sa iyong granny. Grandma, oo. Yes. At saka sa kanyang mga kaibigan. Charot-charot. Oh, nothing like that. Uy, sis. Ha? Pag sure? Wala nang ganon. Bakit? Walang ilan. Wala lang. I don't feel like, spending time. Kahit makita lang? Maybe with someone new. Ayan. Kaya ho pala. Kasi may bago na. Someone new, oo. Iba siya. Kasi yung luma, mabaho na ng damit. Ha? Ayun. Amoy kulob. Parang ganon. Well, parang ganon din yung last time, pero okay lang. Okay na ako. Bagyo naman eh. Kasi malamig. So, carry na lang. So, carry na lang. Pero mabago pa rin naman. Pero, yeah. Hindi, subukan natin. Subukan natin kung kakayanin natin na magkaroon tayo ng mga challenge along the way. Okay na. Diba? Why na? Parang okay. And given na ako na naman din ang driver na mag-isa ko lang, so 'di ba, Althea. I don't have any choice kundi mag-cobra every ride. Parang gising the whole time. Yeah. Hindi, pero ano yun, mas gusto ko yun. Sige, abangan natin kung ano yung mga pwede natin. So, mag-isip ka na, mag-iisip na rin ako. Ganun ba? So, And remember, we have to shoot pa the may isang tao na la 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 la. Yung so ganon, for our eksena. panaginip, panaginip something. contest. So, kailangan meron tayong, we need to have a man that can be our asset for that. Well, I can assist you first dyan. Kasi meron ako naisip na concept sa akin. Pero i-assist kita kung ano yung kukuhanan, gusto mo. So, let's... Something like that.
Let's see kung ano yung mga, let's see at abangan ninyo kung But ano yung now, mga we magaganda. need the man. So, we need the boy or whatever. So siya yun. Siya yung masasabi nating dream boy. Si Mr. Dream Boy. Yeah, Mr. Dream something Boy. like that. Malalaman natin yan. I need to talk pa with Spider-Man. Hoy, bakit? Because the Spider-Man is like the dream boy. So, Siya ang dream boy mo. yeah, the Spider-Man. Gusto mo ma-experience yun sa sapot. He's from Pangasinan din. Gusto ko na ma-meet si Spider-Boy. So, abangan na. Yeah. May picture ka na niya? Yeah! Sa ano mo pala, wallpaper. Ang taray. Ang yummy nun ha. Ano mo muna ipakita para may element of surprise. Yan. Diba? So, nako, ipopost na nila, screenshot na nila. So, abangan nyo po si Spider-Boy. I-meet. Kaya parang gusto mo Nagla-live ako, he comments. Talaga? Baby Mia, kailan ka na muna yung something? So, eto na. Abangan nyo na. Abangan nyo na yung kanilang pagkikita. Oh. Ramdam ko talaga may masasaputang bakla talaga bago magpakasaan eh. No, may masasabutang girl. Ay! Oo nga pala. Sorry. It's a girl. It's a girl. A big girl. Wow. Nagsalita yung medium. Ngayon. Ano na ba? Sunday na. So, kakahatid lang kasi namin kay Brenda sa Sino airport. nandun sa, sa Pangasinan, sa family mo or ano? Wala. Si Papa, bibisitahin ko lang yung puntod niya. And Oh. yung sa lupa ni Mama. How about relatives? Yeah, yung mga tita ko. Pero, So is there a place that you're gonna stay there? mag-isay ba tayo for ano? Huwag na, i-diretso na natin yung biyahe. So my God, seriously, sasama ka talaga sa my entire Yeah. trip? Yeah. Ang tawag dito, mga Big Mama's trip. Big Mama's trip. Gagawin nga natin yung mga iba-ibang klase ng iba-ibang klase ng trip na pwede natin magawa along the way. Maganda kaya yun, hello. Okay, fine. Pwede kitang i-challenge na. Go and check. And Kaya then, iisip tayo kung ano mga pwede natin magawa along the way. okay. Pero meron na ako, sabihan na kita, meron akong gagawin, abangan nyo po yan, bago kami umalis. Yeah, sa bagay, the last time na namamasyal or something, si Lira yung kasama ko. The sleeping assistant, co-pilot. So kung eroplano kami, matagal na kami bumagsak. Meme-ers. So abangan nyo po yan, basta abangan nyo rin, meron akong gagawing collaboration with Mia bago kami umalis sa aming road trip. So magkita-kita tayo dyan, especially to ayun, medyo dumidilim. Especially to Spider-Man. Sana... Siyempre, of course, mag-Orani, Bataan pa tayo. Oo, pero sana si Spider... Orani, Bataan. Saan yung Muna. place na pinuntahan natin? Is that Maribeles? Bataan before? Maribeles. Yung merong gusto ko siyang makita ulit. Sino yun? Sa restaurant. Sa resto ba yun? Oo, yung sa resto. Sa resort siya. Yung pinuntahan natin, yung catering. Kaso busy naman yun. Busy naman siya masyado. Uy, sana si Si Carlo. Sana si Spider-Man may kaibigan na Batman. Kahit Batman, okay na ako doon. Ano ba yan? Inabot tayo ng red light. Ang importante, makikita na natin si Spider. Yeah. Sana may tropa si Spider. Kahit si Gagamboy na lang, ayan. I'm not sure. But before that, ako, again, kay Gio at saka kay Brenda, happy Mansari. Happy month, Sana, sana taon na to. Mas taon, This is the because, first, diba? Oo. So hopefully talaga magtagal din sila. Kaya sa lahat ng mga nandyan, abangan nyo kami ha. Kung nasaan kami, makipagkita kayo sa amin. Nasa yung mga mamshi-papshi, mga janakshi. Natapos na kanina. Okay. Kaya, eto na. Sige, close na natin. Kaya sa lahat ng mga momshis, papshis at mga anakshis out there, Kita-kits, Bakit ba Pangasinan. sinasama yung mga mamshi-papshi and then yung mga anakshi? Yes, kasi may mga anak din na nanonood, tsaka mga tatay. Okay. Yan. Abangan nyo kami dyan ha. Magkita tayo. Especially sa mga anakshis. Ako kaloka lang. Maloka kayo sa akin. So, in general na yon, pwedeng Oo. lalaki din yon, pwedeng mga bagets, o pwedeng mga, Yeah. 'di ba? So, in general na yan. Kaya sa mga kaloka, Pero maloka kayo. ano talaga mas gusto mo? Yung mga mamshi? Yes. Yung mga papshi? Or yung mga anakshi? Doon tayo sa anakshi.
Sa ulo. Kita kits dyan sa norte. Lalo na Yes. yung mga bata sa Bataan. Hoy! Hoy! It's DJ